isang galang Ilocano. Ayan. Papakita niyo po niya po sa inyo ang kanyang talent. Ayan guys, papakita namin sa inyo kung anong himala ang gagawin niya dyan sa buko na yan. Ayan, isang Ilocano. Yung galing ng Ilocano. Patong babi. Para buusok. Ada matigas ito. Matigas yan. Busok. Yan. Tutok kita, Bi. Grabe. Yan po ang galing ng Ilocano. Ayan, nakikita nyo naman. Walang gamit ng na itak or Ayan po. Talagang napakatibay ng ngipin. Ayan, hinahamon namin si Buko King para sa pagbabalat ng buko ng isang Ilocano, isang galang Ilocano. Galang ibalag. Ibalag, tama, te? Ibanag. I'm sorry. Jangan. Ibanag. Ayan, sa loob po ng isang minuto at 35 second. Ayan, ubos na yung balat ng buko. Ayan. Hinahamon namin si Buko King. Yun, Oh, tapos na. Seconds na to. Ito po, part 1 nito, part 1. Oh, may part 2 ba? Yung 10 po, babalatan ko. Oh. Sunod po, 3.